idol. Lawis kawayan ako lakas ko'y palatay lakayan salbahis na piko'y kawaray batasan nagkayo-kayo kami tayo ikasan ako magtatanong lawis kawayan para lang kang piko'y palatay lakayan salbahis na piko'y kawaray batasan siguro sa kwarto kami tayo ikasan Ang tanong, panaribuhi, kung ang tunay
Kung makihimo, makihilog paan magsuko, pero ang makatulid ko, labi na kung may kabuti, ay kasan kung may kasangi, para sa pagkakahon, kunyaon ka, kuri ko. Inubang sa harundas, sutang sana mo, tutok man o mga sutlog, labi na kung mga tatlo, maduan ka lang sa tapaw, tumawan o mga kagaw, labihan kung mateas, inurog kung sa tingan. Ayaw pagpuntihan, We would like to call Dr. Luchete to draw the first prize winner. si humuwas iniritso. Babayin pala kung pinagkakalan, magkakakusira We would like to call Dr. Luchete, Jesus Luchete, to draw the first prize winner. susukan. Kaya't makatuloy mapungan, di mahuwas kung diriin manugan. Para sa kanrang kawalan, ang nakasupag na nunong. Dr. Luchete, My body rocks the rhythm, you beat my drum hard. My body rocks the rhythm, you beat my drum hard. My body rocks the rhythm, you beat my drum hard. My body rocks the rhythm, Dr. Horta, my drum hard. Pagburakis ka sa kung mahihimo, kasi humuwas iniritso. Kung mangkatong, malapit na po tayo sa katotohanan. makihilog pa ang magsipon, pero ang makatuloy ko, labi lang kung may kabunti, at kung may Nasa kamay ni Dr. Horta kung sinong mananalo ng first prize, which is second stage. Kuri ko